So, ayan, good morning, good morning, good morning guys. Dahil New Year ngayon, Happy New Year po sa lahat. At ngayon, gagawa po tayo ng biko ube. Ayan. So, ito po ating mga ingredients, 5 cups of malagkit, 2 cans of coconut milk, 1 can of condensed milk, and may cheese tayo, pang toppings, sugar, so hindi ko to ilalagay lahat. At taro food color, ayan. So, bigay ito ni Doña Shining Cruz dahil wala akong mahanap sa Philippine product dun sa Happy Valley at sa ibang tindahan, no? So, wala silang ganito. So, ayan, binigyan niya tayo. Salamat, Doña Shining Cruz. So, ayan po ang ating ingredients para sa biko ube. Ayan. So, gasan muna natin ang malagkit ng 2 beses.